Tatas ako sa sapatos. Ay, puki lang. Basta sa sapatos ko. Tinda na, papasok mo yung ano? Masamuyao? Ano yun? Gagi, tarik yun. Tara, gospel mo yan! Sarap! Kung maingay, titinulain ka namin eh. Yes sir! Let's go! Gospelin mo yan! Kailang ina mo. Uy, uy. Gaspulin mo yan. Me. Caldereta. Uy, ina mo. Uy. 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 Yo, good morning mga boss. So, it's Sunday and it's trail day. So andito tayo sa sa may Banban, Barangay Banban. Dito lang din sa amin to sa Ilocos Norte sa may Bangui. And pupunta tayo diyan. Punta tayo diyan sa may Tadaw ay hindi sa may Masamuyao Road. And gamit ko tong DT125 ni Tito Sir Alex. Shout out. Thank you sa pagpapahiram ng pang malupitan nating DT. Papakita ko 'to mamaya, 'tong sasakyan. And yeah, kakabili ko lang ng ng pagkain or merienda ko. And dadaan tayo dito. Tapos bababa tayo dyan sa may ilog. Daan tayo sa ng ilog. Akyat tayo ng bundok. So tara na, let's go, masaya to. Kaso solo ko lang to eh. Solo gaming. Eto na, si HezzBoy. Woo! Ah. Uy. Basta sabi nila, daanan mo lang yung daanan, sundin mo lang. Sarap. Dati pinapanood ko lang to eh. Ganda oh. Uy, parang nawala na ako. Tanong tayo. Ano ito? Dalan mo pa Masamuyao? Datoy? Diretso lang? Kamarin. Thank you. Daw eh. Ito yung Kamarin. Ano dito? Pamasamuyao? Thank you. Nakapasok na tayo. Daanan, diretso lang. Ito na yun. Bigay mo na yung rough road. Ano ba yan? Gusto ko yung rough road eh. Daing mangga. Balik ako dito. Alaw-aw. Ito na pala yung alaw-aw. Ay, ito na. Woohoo! Let's go! Ay men, ayoko mabasa yung sapatos ko. Tatas ako sa sapatos. Uy! Ah! Mababasa yung sapatos ko eh. Iiwasan yung sapatos ko. Hirap na. Oh my god. Tubig na naman. Ay, pusang gala, namatay men. Oh wait. Ay, wag ganun. Wag ganun DT. Wag ganun men. Kailangan ko umuwi buhay.
Pwede. Joke lang yun eh. Gogi. Ay, puki lang. Basta sa sapatos ko. Ah! Ah! Ang ina ka. Ah! Let's go! Ah! Tangina mo! Ay, pusang gala. Basa yung sapatos ko, men. Ah, de. Part ng ano yan. Part ng laban yan. Let's go. Tutuyo naman yan eh. Woohoo! Gasolin mo yan! Ano naman? Tana akong pake. Basta na yung sapatos ko. Ah! Let's go! Tinda na ba Masamuyao ano? Masamuyao? Sa baldo yan? Ay, paddagan. Ay, iba daw yung nadaanan ko. Pusang gala. Ito, tatanong tayo dito. Parang, anti dalan nagpamasamuyaw. Adayo? Amo maganda sekolah salah order. Jay sumalo sa bekerja karya. Ah, balas yok yay. Tidak tay ta sama sekolah ka. Wow. Gawitin si Jay. Dan lalu ka naman sa karya. Turutan Jay karya at pababa. Paturutan doon. Masurutan doon. Thank you. Waiting shed. Ito yung pababa. Ito yung elementary. Ah, ito. Ito yun. Dito pala, bababa dito. Susundan mo lang daw yung daanan, sabi. Ayun, may mga kasunod tayo dun, oh. Punan natin. Okay. Hello, welcome back. So, tapos na ako magmerienda. Kapagod din pala eh pag ganitong trail. Ibang-iba. Ito nga pala yung ginamit kong sasakyan. Yamaha DT125. To kay Tito Alex to. Sir Alex Fandag. Shoutout sa'yo. Thank you sa pagpapayaram dito sa pangmalupitan mong restoration na to. DT125.
Complete papers yan mga bro. So, larga na ulit. Pwede na ulit mag bengkong-bengkong dyan. Tanong tayo doon kung dito ba talaga yung daanan, kung may iba pang pupuntahan. Kasi, na dead end ako eh. Dead end yun, may harang na kanina. So, try natin ulit. Ito. Ito pala yun. O, saan dito? Sa amin dito. Pa-left yun eh. Alam ko eh. Bahala na. Grabe yung daanan nila dito. Remote part ng Bangui. Feeling ko always turn left. Akyat. Grabe. Ito iakyat mo yung NMAX, wala na. Sira na. Ito, akyatan yung kanina eh. Uy. Gagi, namatay na naman. Hindi pwedeng didiretsuin yan. Lusong yan eh. Kailangan mo ng engine brake. Uy, gagi. Uy. Sanggala. Ayaw na. Lusong men, lusong. Ha. My God. Oh, sanggala. Uy. Matay na naman. Hindi ko pwedeng kajutin yan. Madulas. Natural lang yan pag dirt bike. Kinangina mo. Uy. Ay na naman. Lusong. Ay, hirap gago. May mga motor dyan, umiyong nga yan oh. Lakas naman ng umiyong to. Kakakit dito. Nang ina, nakakatakot men. Uy. Putang ina ko. Uy. Tak ina. Natin na naman. Ito na yan. Ito na yung part ng Masamuyao. Remote yung part. Tahimik na lugar. Remote part ng Ilocos. Maganda dito kasi walang maingay. Kayo lang. May kuryente naman. Nakikita ang kuryente dito yun. Oh. May tubig naman. Kung maingay, titinulain ka namin eh. Doon tayo sa kabila. Try natin sa kabila. Yung dadaanan. Ayan.
Picture taker para may remember. Me kaldereta suam kinilaw. So yo, what's up? Uwi na ako. Pahinga lang ako saglit. Yung sapatos ko wala, dumi-dumi, basta lahat nandyan na. All in all, ang sarap ng experience na to. Sarap mag dirt bike. Sana may spot pa na iba pwedeng puntahan dito sa Ilocos. Yo, what's up? So, pauwi na ako. And siguro dito ko na tatapusin tong vlog na to. And kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to like, share, and subscribe sa my YouTube channel, HezzMotoVlogs, for para upcoming pa na videos. Hit the notification bell button para notified ka lagi sa mga video na i-upload ko. Sorry guys kung mga late ako nag-upload o hindi ba ako masyadong makapag-upload kasi may trabaho rin naman tayo. And tuwing free time lang ako nakapag-ride. And hopefully makakasali tayo sa North Loop or sa 600 challenge ng Turilocandia. So kita-kits ulit next time. Ride safe, respect. What up?